Ihin po ang ating dakilang Diyos, sa atin pong palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at inaanyayahan na po ang bawat isa na tayo po ay magtungo na po dito at tayo po mga minamahal ay mag-uumpisa na po sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay sama-sama sa araw na ito na ating pasalamatan at papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Mga minamahal, talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na isa na mga privilege na tayo ay pinagkalooban ng dakilang Diyos ng kalayaan sa araw na ito upang ating pasalamatan at papurihan ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang isang mapagpalang umaga sa ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children and sa mga hindi natin makalimutang turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, ang ating Mama Dear at maging sa buong beloved Almeida Children, grandchildren, lahat ng beloved Almeida family. Welcome po kayong muli mga minamahal sa ating banal na gawain at purihin ang ating dakilang Diyos dahil ito ang araw na ginawa ng ating dakilang Diyos nang sabi nga, this is the day that the Lord has made. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating patuloy na pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa ating mga buhay sa lugar na ito ng outreach ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Purihin ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil narito na tayong muli ay pinagkalooban ng kalakasan at tagumpay ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Kaya tayo ay mayroong kalayaan magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang isang mapagpalang umaga sa lahat ng mga kapatiran, sa ating mga beloved bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ito po ay pinangungunahan ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At tunay na tayo mga minamahal ay talagang narito upang ating patuloy na pasalamatan ang ating dakilang Diyos at sa ating pasasalamat sa ating pagpupuri po dito mga minamahal. Tayo ay talagang mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yun ang unang gagawin natin mga minamahal, ang pasalamatan at papurihan ang ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 98 at ng talatay 1, ang sabi nga po dito mga minamahal, magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit sapagkat siya'y gumawa ng mga kagilagilalas na bagay. Ang kanyang kanan at ang kanyang banal na bisig ay gumawa ng kaligtasan para sa kanya. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos nang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay magsiawit ng bagong awit. Amen. Praise the Lord na talagang marapat na tayo ay magpasalamat, umawit ng mga papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kagandahang loob at kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Wala po tayong maibabalik sa ating dakilang Diyos kundi ang ating pasasalamat at papuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating patuloy na
ituon ang ating puso sa ating pagpupuri sa araw na ito, sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, anuman ang ating mga kalagayan sa ating buhay sa araw na ito. Kung mayroon po tayong problema, walang kapayapaan sa ating buhay, mayroon tayong karamdaman, atin munang unahin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang ating gagawin na pagpupuri sa araw na ito, yan mga minamahal, ay kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin mga minamahal, amen, na ang ating dakilang Diyos, pag siya po ay nalugod, patuloy na ipapadama ng ating dakilang Diyos, patuloy nating mararamdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. So sa ating pagpupuri mga minamahal, nariyan nating ipalagpag ang ating mga kamay, ating awitan ng buong puso ang ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang yung ating pagpupuri ngayon, ang ating pagsamba sa ating dakilang Diyos, yan po ay nakalulugod sa Kanya. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos sa Kanyang salita mga minamahal, sa ating pagdako po dito na tayo ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa bawat isa sa atin sa ating pagtitipon mga minamahal, na sinabi ng awit ng Kapitulo 133 ng talatay 1, ang sabi po dito, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na napakagandang tignan, na ang lahat ng mga anak ng Diyos ay sama-sama at nagkakaisang magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang ating pagpupuri mga minamahal, yan ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos, at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ating nasunod ang kanyang banal na kalooban, na ang sinabi ng aklat ng Hebreo Kapitulo 10 ng talatay 25, ang sabi nga po dito mga minamahal, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na huwag nating pababayaan ang pagkakatipon mga minamahal. Bakit huwag nating pababayaan ang pagkakatipon mga minamahal? Dahil dito sa ating pagtitipon mga minamahal, sa ating patuloy na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay kanyang nililinis at tayo ay kanyang pinapatawad sa ating mga pagkukulang, pagkakasala sa ating dakilang Diyos. At alam natin na sinabi dito na talagang nalalapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kailangan handa po ang bawat isa sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang bawat isa na talagang ipinagtatrabaho ang kaligtasan. Amen. Na dahil sa ating mga buhay, ayaw natin na tayo ay maiwan sa pagdagit ng mga banal. So itong ating pagtitipon mga minamahal, ito ay napakahalaga po sa bawat isa po sa atin. Purihin ang ating dakilang Diyos, at upang tayo ay samahan ng ating dakilang Diyos at basbasan ang ating gagawing pagsamba, ang ating gagawing pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo mga minamahal. Tayong lahat po ay tumayo at tayo po ay manalangin sa ating dakilang Diyos upang patuloy na tayo ay kanyang samahan, gabayan at patuloy niyang ipadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Opo dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat,
sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Muli, O Diyos, maraming salamat sa araw na ito, Panginoong Hesus, na pinagkaloob mo sa iyong mga anak, sa bawat isa na nanarito, O Diyos. Salamat, Panginoong Hesus, sa kalayaan na ikaw ay aming purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Salamat, Panginoong Hesus, sa privilege na ito na patuloy na kami, ang bawat isa ay magpupuri, Panginoong Hesus, at sa aming gagawin pagpupuri, O Diyos, kami, Panginoong Hesus, ay lumalapit sa iyong banal na trono, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagsalangsang sa iyong kalooban, hindi pagsunod. Patawarin mo kami, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Linisin mo ang aming mga puso. Hugasan mo ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Panginoong Hesus. Aming dalangin, O Diyos, na ang aming gagawing pagsamba sa araw na ito, aming dalangin na bawat yugto ng banal na gawain na ito iyong langisan, ito iyong mga basbasan mula sa joyful, solemn song at sa buhay at pinagpalang patotoo ng iyong mga pinagpalang mga anak sa alay na papuring awit ng kupunan ng mga beloved mga awit mula sa Children's Choir, Youth and Singles Choir at sa Jesus Finest Generation Choir. Salamat, Panginoong Hesus, at higit sa lahat, ang pagkilos ng iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, O Diyos, at higit sa lahat, ang pakikinig ng ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mga ngaral sa araw na ito. Salamat, Panginoong Hesus, at maging sa special offering, Panginoong Hesus, na ito iyong basbasan, Panginoong Hesus. Aming dalangin na O Diyos, na patuloy mo kaming samahan sa araw na ito, Panginoong Hesus, at aming dalangin sa lahat ng aming beloved kapatiran na naglalakbay papunta sa iyong banal na gawain dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa Luzon, Visayas and Mindanao at sa ibayong dagat. Patuloy, O Diyos, na sila ay iyong ingatan, ilayos sa lahat ng uri ng kapahamakan, disgrasya. I-provide mo ang mga sasakyan, ang kanilang mga pasahe, Panginoong Hesus, upang sila, O Diyos, ay malayang makarating at upang kayo, O Diyos, ay pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo ang bawat isa, Panginoong Hesus. Aming nadalangin, Panginoong Hesus, na patuloy na ipadama mo ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, at aming dalangin ang aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida, na bigyan pa ng kalakasan, kalusugan, haba ng buhay, at maging sa buong beloved Almeida Children, O Diyos, pagpalain mo sila na sila ang katuwa ng parents in the Lord na manguna sa ministeryo na iyong ipinagkatiwala, Panginoong Hesus. Salamat, aming dakilang Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng hadlang and belief in doubt, pride, proud, cast out in Jesus' name. In Jesus' name, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na, at tayo ay aawit ng joyful solemn song, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Anlic Lorenzo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. God bless you po sa ating beloved elder. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati at padadakilin at tatangay lamang po sa ating pinakamamahal at Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan ang mga ginintuang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida.
kabalikat po ng ating mga beloved children. Binabati ko rin po ng magandang umaga ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughters, sa ating mga beloved preachers, elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga instrumentalists, sa inyo po, sa ating mga beloved kapatiran at sa ating live webcast viewers. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah! Bago pa tayo umawit ng mga joyful songs, tayo po muna umawit ng isang solemn amen. Praise the Lord. As we walk side by side, and as His love becomes our guide, we will join hands and be one family, because God's love is what the world should see, and build each other up. He fills our heart with His love. We will join hands so all the world should see. We are the Lord's own family. We are the Lord's own family. And love is what the world should see. And as we use His love to build each other up, we're building the Lord's own family. And as we walk side by side, and His love becomes our guide, we will join hands and be one family, because God's love is what the world should see, and build each other up. He fills our heart with His love. We will join hands so all the world can see. We are the Lord's own family. Yes, Lord, hallelujah. We are the Lord's own family. Love is what the world should see. And as we use His love to build each other up, we're building the Lord's own family. We are the Lord's own family. Our love is what the world should see. And as we use His love to build each other up, we're building the Lord's own family. Building the Lord's own family. Building the Lord's family.
wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way. Leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, my heart. Try me and know my thoughts. Consider me some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Consider me some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng buhay ko, kay sigla. Ako ay maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, pulong ko ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Naging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Kay ganda ng umaga, kay simula ng buhay ko, kay sigla. Ako ay maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-punong hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Naging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. O Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. O Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Jesus,
Mula nung maghari ka, buhay ko ay sumigla. Kahit na may problema, hindi ako mangangamba. Jesus, mula nang maghari ka, buhay ko ay gumanda. Nanining ang pag-asa sa tuwin ay may ligaya. Oh Jesus, mula nang maghari ka sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. Jesus, mula nung maghari ka, buhay ko ay gumanda. Nanginig ng pag-asa sa tuwin ay may ligaya. Jesus, mula nung maghari ka, sa buhay ko ay may ligaya. Oh Jesus, mula nang maghari ka sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. Oh Jesus, mula nang maghari ka sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. O kay sarap mananig sa may kapal, tunay na kaligayahan at darma. Ang lahat ng ating mga problema ay tunay na balewala. Si Kristo ang kailangan sa araw-araw nating pamumuhay. O siya lamang sa araw-araw nating buhay. Di mo man makita ang ganda ng mundo, umasa ka may langit na laan sa'yo. At kung ika'y nahihirap sa buhay mo, asahan mo sa langit mansyon ang bahay mo. Si Kristo ang kailangan sa araw-araw nating bumuhay. Siya lamang ang kalakasan sa araw-araw nating buhay. Kung di mo man makita ang ganda ng mundo, umasa ka may langit na laan sa'yo. Kung ika'y naghihirap sa buhay mo, asa
Inaasahan mo sa langit, mansyon ng tahan mo. Si Kristo ang kailangan sa araw-araw nating buhay. Siya lamang kalakasan sa araw-araw nating buhay. Si Kristo ang kailangan sa araw-araw nating bumuhay. Siya lamang kalakasan sa araw-araw nating buhay. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. The storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It is a faithful friend, a faithful friend, such a faithful a friend. faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. The storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, A faithful friend, such a faithful friend. faithful friend. I can count on Him I can count on Him till the very end. The storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I go. Oh, He is the joy of living, He's everything to me. There is Jesus, is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I go. He is the joy of living, He's everything to me. There is Jesus, is the joy of living, He's everything to me. You lead your hand, mighty Lord.
Lord on the range. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, your poor fountains raise up to mountains. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the reins. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, your good for the fountains, raise up to mountains. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the lightness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, as for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake with the lightness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos, ikapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Created me a clean heart, oh God, and renew your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Create in me a clean
salvation. And when your right spirit within me, oh, isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. O isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo kaming aalisin. Ang Espiritong Banal pagariin sa atin. Ang dalang na tulong ang iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo kaming aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang dalang na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be thy servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be thy servant of all. Learn to be thy servant of all. Learn to be thy servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be thy servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be thy servant of all. Learn to be thy servant of all. Learn to be thy servant of all. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go what you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do and where to go. Oh, wait, I'm
since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now since you set me free. Oh, hey, I'm a believer now since Jesus changed my mind. Oh, hey, I'm a believer now. Everything's gotta be fine. Oh, hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now since Jesus set me free. Still working on me to make me what I ought to be. It took him just a way to make the moon and the stars, the sun and the earth, Jupiter and Mars. How loving and patient you must be. He's still working on me. Oh, he's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a way to make the moon and the stars, the sun and the earth, Jupiter and Mars. How loving and patient you must be. He's still working on you. With my love when you won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, he's got into my soul. I used to be alone inside, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus got into my heart, he's got into my soul. I used to be alone inside, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. There was a crowd gathered round from all over town and came to settle about. There's a sound coming down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roaring mighty wind, and tell everyone one of them. And the wind that blew of Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. Hallelujah. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, that's the day of Pentecost is for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. Hallelujah. The wind is blowing again. Ooh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine.
let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. Oh, to my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. Oh, there's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house. Oh, in my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There are some things I may not know. There are some places that I can go. But I am sure, but He's wanting. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you know. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may die, some folks may scorn, or can't go on and leave me alone. But as for me, not take that spot. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, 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 real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin na lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Oh, kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hindi
Sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin na lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasang, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasang, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala, tanggapin na. Come on and shout from the mountain top, proclaiming in the city streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountain top, proclaiming in the city streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, good word towards me, singing angels long ago, and they proclaim the Son of God to the shepherd down below. Jesus came and went away to some that were with him. I'm meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountain top, proclaiming in the city street, singing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come sing and shouting about it. Jesus is on his way. Tell all your neighbors and tell all your friends, he could come just any day. Sing it and share it, it's time to proclaim to the whole world that's to know. We've got to advantage, excited, yes everybody's going to go. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming in the city streets, singing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming in the city streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, we sing it. Wonderful, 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 he sent Jesus, my good Lord. Wonderful. Oh, what's not seen, there's not heard what's recorded in God's word. He sent Jesus,
my good Lord, wonderful. Oh, isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus, my good Lord, wonderful? Oh, has not seen, has not heard what's recorded in God's word. Isn't Jesus, my good Lord, wonderful? Falling heel over heels with love with Jesus. I'm falling heel over heels with love with Him. Life around, once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I too I knew the love, for I have no to love, a friend and family. It's the one who saved me. I found out falling he'll over his love with Him. I'm falling he'll over he'll in love with Jesus. I'm falling he'll over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling he'll over heels in love with Him. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the world beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by multi-year. It's so glorious, so vividly. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and meet you over there in the home beyond the sky. Said singing you will hear, never heard by multi-earth. It's glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the world beyond the sky. Singing you will hear, never heard by Mozart. It's glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up everybody if you love my Jesus. Stand up everybody if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Right in the love that's so exciting. You can decide to feel it. Happiness inside. How they understand it. The girlfriend, the house and the wife. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is bright. You can experience something that is fabulous. If you let it take anybody else, you can experience something that is wonderful. You can experience something that is bright. You can experience something that is fabulous. If you let the Spirit take somebody else, give me your
keep me burning. Give me all in my life, I pray. Give me all in my life, keep me burning. Keep me burning to the way of day. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King. Give me peace in my heart, make me humble. Give me peace in my heart, I pray. Give me peace in my heart, make me humble. Make me humble for another day. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King. Give me all in my life, keep me burning. Give me all in my life, I pray. Give me all in my life, keep me burning. Keep me burning to the break of day. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King. Sons of God, much more on. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, much more on. For Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, much more on. For you are more than conquerors name. Sons of God, much more on. Bring the power of Jesus' name. Is the only not the ivy. Is the potter and not the clay. Is the only not the vessel. I am the traveler and this is the way. Hallelujah. I am the soul and he is the music. I am the love and he is the flame. I am the flower and this the fragrance. I am the bride who take his name. Sons of God, much for one. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, much for one. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, much for one. For we are more than conquerors' name. Sons of God, much for one. The power of Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me now. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me now. It's bubbling up inside. Ah, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, she's made me whole. Some people are stunning, but Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, but Jesus made me whole. Some people are stunning, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, but Jesus made me whole. Some people are stunning, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all
His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamalaping Jesus. Hallelujah. Natapos pa ating pagpupuri mga joyful songs. Hallelujah. At bago po ang lahat ang pinakamataas, pagpupuri, paglalahati, pagdadakilin at tatangin lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang, dumling paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Willie Estrada Almeida, at hindi po natin makakalimutan mga ginito ang aral at turo na ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At kabalikat po natin mga beloved children, binabati ko rin po ng magandang umaga ang ating mga beloved ordained preachers, beloved elders, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved instrumentalists, sa inyo po, sa ating mga beloved kapatiran, at sa ating mga live webcast viewers. Binabati ko po kayo ng magandang umaga. At habang nagpre-prepare po pong song leader po, tayo po muna ay manalangin. Hallelujah. O mapagpalaming Ama, Diyos na makaparin sa lahat, malupay noon, maraming salamat po sa araw na ito. Kami yung pinagkatipon-tipon mo, malupay noon. Maraming salamat po at natapos po ang pagpupuri ng mga joyful songs at sa mga solemn songs, malupay noon naming awitin. Ipadama mo po ang iyong matamis na presensya sa bawat isa sa amin. Patawarin mo po kami. Malupay noon sa lahat po na aming mga nagawang pagkukulang, di mo kinalugdan. Malupay noon, patawarin mo po kami at sa aawitin po ng mga solemn song, malupay noon, ipadama mo po ang iyong matamis na presensya sa bawat isa sa amin. Malupay noon, linisin mo kami na iyong banal na gumaga sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Sa unat panalangin ng aming ginagalang Pastor Will, sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name, Amen. And akin na pong binibigay sa ating beloved brother, Owing. Amen. Always po sa ating beloved brother Alec Lorenzo sa panguna sa ating mga joyful mga awitin. Tayong patuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin ng Praise the Lord, Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and all the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you.
deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri ang pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri
magsamba ang siyo'y aalay ng buong buhay ko. Siyo lamang dakila ka, siyong mga gawa at kami namamangha. Papuri at magsamba ang siyo'y aalay ng buong buhay ko. Siyo lamang, Jesus. Hindi kaya isulat ng lapis at papel, o iguhin man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan at talinong mang nilalang. At kahit ipunin ko kayamanan sa mundo, ay di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kaya isulat ng lapis at papel, o iguhin man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga at pangyarihan mong tangan, di may lalarawan ng matalinong mang nilalang. At kahit ipunin ko kayamanan sa mundo, ay di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad
ang kapangyarihan mo. Walang katulad, ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kaya isulat ng lapis at papel, oo'y guhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga kapangyarihan mong tagan ay di may lalarawan ng matalinong mangilalang. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig. Ang ating bituin tumatanglaw. Ikaw mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo wala hangganan, mananatili limang pagkailanman. Ang pagpapala mo ginagawa, dakilang himala sa'yo'y nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupit man ito kaaway, man maging ang buhay sa'yo'y mayroong katiyakan. Pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan.
Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Malupit man ito kaaway, manganin man bakit ang buhay sa'yo ay mayroong katiyakan. Pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Mga ibig man nitong kaaway, manganin man maging ang buhay sa'yo ay mayroong katiyakan. Pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan. Umaga, tanghali, gabi,
hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka, Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka, Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di ko alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos,
Nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito, nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan, hindi alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litot, nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan, hindi lang kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilibot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagod, minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y niligaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta, katulad na pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagod, minahal. Katulad na pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagod, minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako niligaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta, katulad na pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay.
kasalanan. Pinagpala mong lubos, pinabot, pinahal, katulad ng sagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan. Pinagpala mong lubos, pinabot, pinahal, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aming kasalanan. Pinagpala mong lubos, pinabot, pinahal, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan. Pinagpala mong lubos, pinabot, pinahal, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa buhay. Nilimot mo ang aming kasalanan. Pinagpala mong lubos, pinabot, pinahal. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to serve the Lord. Oh, I just came to serve the Lord. Oh, I just came to serve His holy name. Oh, I just came to serve the Lord. Oh, He came to
very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, he said he'll never depart, and this is what I say. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, I just came to thank the Lord. Oh, I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. Oh, I just came to thank the Lord. Oh, He came to my life. What very special day. He came to my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, He came to my life for a very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. I will sing my song and it made me whole, gave me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's big soul. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count before. How He saved my soul and He gave me hope, gave me a brand new soul. Just walking with Him made me feel like His big soul. I love Him more today than I did yesterday. I love Him more, so much more, nothing can say. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never know a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought and things can take. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday.
I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than what things can tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pastures, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pastures, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Blessed be the Lord of God, the God of Israel. Blessed be the Lord of God, the God of Israel. Who only doing wondrous things, who only doing wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole earth reveal with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord of God, the God of Israel. The Lord of God, the God of Israel. Who only doing wondrous things, who only doing wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And the ruler in His glory, amen, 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 and amen. Blessed be the Lord of God, the God of Israel. Blessed be the Lord of God, the God of Israel. Who only doing wondrous things, who only doing wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole earth reveal with His glory. Amen, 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 and amen. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus is the all of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus is the all of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He
walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how I used to search, you bless your best to bless. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to live a good life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, blessed I'm the Son, for the Lord is my tower, and He gives me the power to put down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me the power to pull down the works of the enemy. In a difficult hour, He would crush the devourer, through the powers of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and we are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and we are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. This is the day that the Lord has made, and the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Thanksgiving in my heart, I will enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus make me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus make me glad. Oh, Jesus make me glad, Jesus make me glad. I will rejoice for Jesus make me glad. Oh, Jesus make me glad, Jesus make me glad. Just for Jesus make me glad. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus.
set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Glory, hallelujah. Jesus set me free. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, dito sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, siya praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, siya praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pagkita sa iba. Kung ikaw ay masaya, siya praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gitnaanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa akin, kung tayo'y naroon na. Natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin, kung tayo'y naroon na. Gusto natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I wanna tell the world love, it can be, oh love, it can be, when there's nothing else could help, a love, it can be. I wanna tell the world love, it can be, oh love, it can be, when there's nothing else could help, love, it can be. Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon, kalakasan. Kung nais mo'y galak, pumalakpak ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, pumalakpak ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, pumalakpak ka sa Diyos. Galak na Panginoon, kalakasan. I rejoice, I rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. I rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory, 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 hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Amen. Ang Diyos ay napakabait sa ating po mga buhay, and that is the reason why tayo po ay narito ngayon upang ating pasalamatan at dadakilain ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. But before that, mga minamahal, sa kapaitulutan ng ating pong beloved Lord and preacher, ako bumabas sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mga Panginoon, maging sa ating pong mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Ay kayo po yung aming welcome sa banal na gawain ng mga Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y pinanguna po natin pong ginagalang at minimalibang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano man po ang kalalagayan nyo sa oras na ito, saan man po kayo naroon sa sulok ng mundo,
naaabot kayo ng ating live streaming, ay kayo po mga minamahal ay kayang abutin ng mahal na Panginoon. Naririnig kayo ng ating mahal na Panginoon through the prayers of our beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Ay talagang nandyan talaga mga minamahal na ating pong talagang grabing pinasasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. At tunay nga po mga minamahal sa ating mga beloved workers. Good morning po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinangasiwan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mananak at beloved Sister Vines, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tunay nga po mga minamahal, I know today is the celebration of the birthday of our beloved evangelist doon sa ating Central Church. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo buong kakristyanuhan ay talagang grabe po ang pagpapala nung tayo po makakilala sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng ating pong mahal na pastor, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Sa kanila mga panalangin, ang karamdaman mo at karamdaman ko pinagaling, problema mo at problema ko nilutas na mahal na Panginoon. And all our needs, lahat, ang sabi nga, Jesus is the answer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At dapat mga minamahal, as we do this celebration, mga minamahal, ay dapat ang mga anak ng Diyos ay atento sa bawat pasasalamatan. Sabi nga, wala tayong itataas sa araw nito kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Amen? Amen. At kung tayo po ay makarinig ng mga biyaya at mga himalang ginawa ng Diyos, marapat lamang na ating po siyang palakpakan. Dapat ang mga anak ng Diyos ay talagang responsive sa mga pagpapalang natatanggap na sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po ng handang makinig ng mga buhay na patotoo, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And these testimonies, mga minamahal, ay mga testimonies of Jesus, mga patutuo na mahal na Panginoong Isus, inilagak sa bawat isa sa atin. Amen. At ating pong na-experience ito mula nung tayo nakakilala sa mahal na Panginoong Isus, nung tayo sa pamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sometimes makakapakinig tayo mga minamahal na buhay na dati and our buhay ngayon, mga minamahal, because we compare. Amen. But hindi para itaas ang ating sarili o i-down ang ating sarili, kundi ating dakilain at pasalamatan na ang Diyos na buhay. Walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking pong pinaganda ang mga sumusunod na mga kapatid na pinagpala sa araw nito upang sila po ay makapagpasalamat, makapaghanda sa ating mahal na Panginoon. Pasalamat sa mahal na Panginoon. Ating beloved Sister Ching Garcia. At hindi po pinaganda ating beloved brother Salvador Pokis, at ang ating aking marsyutat, beloved Sister Jennifer Ferrer, ating beloved brother Mark de la Cruz, at hindi po pinaganda ang ating beloved Sister Feli Ibanez, at ang ating beloved brother Rocky Munoz. Sila po mga minamahal ang bibigyan pagkakataon magpasalamat ngayon. Although sabi nga natin lahat ng mga anak ng Diyos ay mayroong mga patotoo. Amen. Lahat magsabing amen. Praise the Lord. Lahat po tayo mga minamalay may mga patotoo. Amen. At only a matter of chance. Kapag tayo po nabigyan ng pagkakataon, pinagpala tayo. Ang ilan, di mabigyan ng pagkakataon. Amen. But to us, you are so blessed dahil nabigyan tayo ng tsansa. Of course, para makiisa, siyempre dapat makikinig tayo mainam at ating pasasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo na po'y handa, mga minamahal, sa ating pong paikinig ng mga buhay na patutuo. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Ching Garcia, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Salvador Pokis at ating beloved adults choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Hallelujah. Ang pinakamataas na papurit, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Dobling paggalang po sa ating minamahal, ginagalang na ating mahal na Pastor Welde Estrada Almeida. Hallelujah. At aking pong inaalala ang turut aral po ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Hallelujah. Ako po'y
nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya aking mapasalamatan. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga oras na ito. Taglay po namin ang kalakasan na nagmumula sa Kanya. Hallelujah. May share ko lamang po sa inyo mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po ay nabinat sa aking panganganak. Hallelujah. Nandiyan po na hindi ko po maimulat ang aking mga mata. Ang aking katawan po ay namaga. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit, napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sapagkat ako'y muli niya binigyan ng pagkakataon upang mabuhay. Hallelujah. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung nakaraang mga buwan, mga minamahal, nandiyan po, ako po'y nag-bleeding po ng halos 2 linggo po, mga minamahal. Hallelujah. Ang sakit po ng aking tiyan. Hallelujah. Ngunit nandiyan po ang habag ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nag-ayuno sa ating pastoral house. Hallelujah. At humingi ng tawad sa aking mga pagkukulang, sa aking mga pagkakasala sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan ang katugunan na pinagkaloob na kagalingan ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus ang kagalingan ng ating mahal na ate. Hallelujah. Dahil may cancer po siya, sa breast cancer po, mga minamahal. Stage 4 na po, mga minamahal. Ngunit sabi, una panalangin po ng ating mahal na pastor sa aming, nagpa-prayer request po kami, hallelujah. At nabutismuhan na rin po siya sa gawain. Pinadalo po namin ng aking mahal na ate, hallelujah. Nandiyan po ang kagalingan na pinagkaloob sa Kanya, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po, pinapasalamatan ko rin po ang aking mahal na bayaw na hallelujah, na-stroke po siya, mga minamahal, yung kalahating katawan po niya. Hindi niya maigalaw, mga minamahal. Ngunit kami po'y nagsumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at sa dalangin na ating mahal na pastor, hallelujah. Pinadalo rin po namin sa banal na gawain at pinabautismuhan po, kasi hindi pa po siya sibi. Pinabautismuhan po namin siya, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po na nakarecover na rin po siya. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatin ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, ang pagpasa po ng aking mahal na anak sa kanyang board exam. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ipinrovide po ng mahal na Panginoong Jesus ang pangailangan ng aking mahal na asawa. Maraming salamat po at nakakauwi na rin po siya. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpuprovide po ng pangailangan ng aking mahal na anak na nag-aaral pa po. Pinapasalamatan ko po na siya po'y mag-graduate na po. Hallelujah. Sa itong buwan na susunod. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Kaya ang pinakamataas na papurit po sa salamat ay tangis sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang bawat himala na natatanggap natin, mga minamahal, is not measured doon sa himalang ating natanggap, kundi doon sa binigyan tayo ng pansin ng Diyos. Amen? Of all people, mga minamahal, mga tao, sa lahat ng mga tao sa ibabaw ng mundo, tayo ay napansin na mahal na Panginoon. Dapat nating ipagpasalamat yan sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at habang naghahanda ang ating mga beloved adults choir, ay tayo muna tumayo, mga minamahal, at muling magpuri upang ating pumabigyan pagkakataon magkapaganda ang ating mga minamahal na mga awit. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. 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 Oh, glory to Jesus, glory to God.
Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They're be coming from the east, they're be coming from the west, they're be coming from the north, they're be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They're be coming from the east, they're be coming from the west, they're be coming from the north, they're be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Amen. At ating samahan mga minamahal, ating po mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay na papuring sa malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Amen. Praise the Lord. Sa kapukunan po ng Beloved Adults Choir, bago po kami mungawit ng papuri, makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon, nais po po sana naming batiin ng happy birthday ang ating beloved Honorable Amen. Pastor Praise Willie the Lord. Estrada Almeida at ang ating Minister Willie James Almeida. Hallelujah. Pagpalay po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa mundo'y aking natagpuan, mga dakilang nilalang. Ngunit sa uri ng pamumuhay, ang kaluluwa nila'y patay. Kaya ako ay isinugo upang mangaral sa mundo at sa kanila'y ituro ang daan sa buhay na walang hanggan. Maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay. Akin nga ba kung mamatay? At sa hirap ng huling araw, gagampanan ko ang tungkulin Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. at batid ko sa ganitong gawain. Marami ang maliligtas sa gawain ng banal na Diyos. Kay raming hadlangan pagsubok, ngunit di ako manghihina. Sa awit ko'y pupurihin siya, maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang kinabang kung mamatay, maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwina'y lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus na bubuhay, ang kinabang Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. kung mamatay. Ang kay Jesus na bubuhay, ang kinabang kung mamatay. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. At tunay nga po ang sinaminsahin ng awitin na yan. Amen. Yung ating pong ginagawa from time to time. Yung ating mga kapatid nandun na sa Palawan. Amen. At kumbaga sa kwan, hindi leisure ang pinunta nila doon. Talagang pakikipagbaka. Amen. Sa kanilang mga kausap araw-araw, yung kanilang bibigay ng kanilang mga invitations, amen, kakabit nila ng mga streamers natin, ay hindi ganoon kadali, mga minamahal. Pero sabi nga, ang mamatay kay Kristo, ibig sabihin mga minamahal, yun po mga minamahal ay talagang kagalakan. Mabuti, mamatay, mabuhay kay Kristo ay pakinabang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo man na nandito, mga minamahal, all we could do is prayer. Amen. Makisama tayo sa fasting. At of course, yung ating support financially, dahil siyempre kailangan nila ng mga gagastusin doon, mga minamahal. Tandaan po nyo, yun ay hindi lang nila mag-isang pakikipagbaka. Hindi lang ng ating beloved preacher, hindi lang ng mala pastor. Amen? Kundi buong Jesus Miracle Crusade International Ministry. Especially yung mga minamahal, San Carlos City. Kaya po mga minamahal, may mga kapatid na tayo nagbibigay ng mga pledges. Glory to God lang. Amen? Amen? Ang mga libong mga pledges natin na yan, malaking tulong upang ating mapabot ang magandang balita sa ating mga kababayan sa may Kulyon, Palawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po na nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong ibinibigay ang buong pagkatong sa sunod na magbahagi ng kanyang pasalamat. Ating mga kapatid, ating beloved brother Salvador Pukis. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jennifer Ferrer. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ako po'y nagpupuri, ang papuri pagsambahan ako ko lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y bumabati at gumagalang sa ating minamahal na Pastor Vilde Estrada Almeida at sa ating di malilimutang turo aral ng ating minamahal na Assistant Pastor Lena Almeida at sa ating mga manggagawa, sa ating preacher, sa ating ordained preacher, beloved Boboy Nier at kanyang anak. Hallelujah. Sa ating mga kapatiran, magandang tanghali na po sa inyo po mga inamahal. Praise the Lord po.
Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pisa, hallelujah. Tunay po ang mga minamahal, diyan po mga minamahal. Ako po yung nabigyan ng pagkataon para pabahagi ang aking, hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpasalamat sa ating pinakamahal, Pisa, hallelujah. Diyan po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal sa aking pagpatunay na pagtatapat, pagbigay mga minamahal. Andiyan po mga minamahal. Andiyan po binibigay ng mga kalakasan, pinakakalip sa aking mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamahal, Jesus, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, andyan din po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Ako po may karamdaman, panakit ng dibdib, panakit ng mata po mga minamahal. Andyan po pasma po mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, hallelujah. Ako po yung nangingikinig ng radyo po mga minamahal, nabuksan po po mga minamahal ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa radyo po, Jesus Miracle Hour po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Akin po yung pinakinggan po mga minamahal mula sa umpisa hanggang sa pagkatapos mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, sa panalangin po mga minamahal. Andiyan po ako po sumabay sa ating panalangin natin minamahal manggagawa sa radyo. Kung kayo may karamdaman, patong yung kanang kamay sa radyo at sa kaliwang kamay sa may karamdaman. Akin pong ginawa po yung mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Hallelujah, may kaginawa po mga minamahal. Aking pakinig, hallelujah. At andiyan po mga minamahal sa anyaya nating minamahal manggagawa sa radyo, wag lamang kayo makontento makinig ng yung radyo, kayo dumalot, lubos na magpalaya at tanggapin nyo ang boses mo sa tubig sa pangalan natin pinakamahal. Kayo ipagagalingin ng lubos na ating pinakamamahal sa hallelujah. Akin po yung ginawa po mga minamahal, hinanap ko po ang gawain ng Diyos Miracle. Yan po sa lukbang po mga minamahal, hallelujah. Ako po, hallelujah, dumalo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, dyan po mga minamahal. Hallelujah, ako pinagpaboses mo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal, Jesus. Ang aking karamdaman para nakidibdib po mga minamahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Andiyan din po mga minamahal, na mata po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, bagamat pasma po mga minamahal, andiyan po mga minamahal, aking mata po napakaskit mo mga minamahal. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal. Hallelujah. Sa aking patuloy na pagdalo, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Andiyan din po mga minamahal ang aking mga bisyo po, mga pag-inom ng alap ko sa sugal, pagtataya ng waiting po, mga minamahal, dyan po mga minamahal. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, especially lahat ng aking mga bisyo po, inalis na ating pinakamamahal, ako'y binago na ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Andiyan din po mga minamahal, aking karamdaman, aking asawa po, mga minamahal, animic po siya, mga minamahal, tunay po. Aking din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po, hallelujah. Andiyan po siya po pinakabusis mo sa tubig. Pala natin pinakamamahal, patuloy na pagdalo po mga minamahal. Siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal po, Jesus. Ang lahat ng kapurihan, salamat sa ating pinakamamahal po, Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Nakita niyo mga minamahal, nakikinig lamang sa radyo, sa ating programa mga minamahal. Pero nung napakinggan niya mga minamahal na napakahalaga ng pagdalo sa banal na gawain at na magpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sabi nga ng ating mga kapatid, ang kanya mga panalangin, tinugon ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang ating pong pinabot sa ating pong mga kapatid na nasa Facebook live streaming, maging sa ating mga beloved newcomer ngayon. Kung gusto po niyo lubos sa pagpalain, mamaya, after po ng ating pong banal na gawain, pwede po kayong magpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Yan po ay libre. Huwag kayong problema sa inyong bihisan sapagkat meron po naman tayong bathrobe at hindi mababasa ang inyo po mga bihisan. Iyan ay pagkumpleto. Ipapaliwanag yan mamaya ng ating mga beloved in charge sa announcement. At napakahalaga po niyan. Gaganapin ninyo ang buong pagsaganap ng reglamento ng kaligtasan at saka kayo pagpapalain ng ang Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at habang naganda ang ating mga beloved children's choir, muli, aking po na niyan lahat na tumayo upang awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God
You share abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating pong samahan ang ating mga minamahal na mga chikiting sa kanilang papuring iaalay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin mga Panginoon. Amen. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin sa ngalan po ng bumubuo ng Children's Choir, ako po ay bumabati po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanila pong nag-iisang anak na lalaki na si beloved Wildy James Almeida Jr. ng isang happy birthday po. Glorious, shout it out and glorious, make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the sun. Shout it out, if you know He's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious, glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out, if you know He's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious, glorious. Shout it out, glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious.
it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are Lord. God, you are glorious. God, you are glorious. God, you are God, you are glorious. Praise the Lord. Me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in the oceans deep. My faith will stand, and I will call upon your name, and keep my eyes above the waves. When the ocean dries, Praise the my Lord, praise the Lord. soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Grace abounds in deepest waters.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. In the presence of my Savior, I will call upon your name and keep my eyes above the waves. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. When ocean dies, my soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When ocean rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At bagamat sa kanilang murang edad ay natututo sila kung paano magpuri at magpasalamat, maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong welcome ang ating mga kapatid, ating beloved brother John Marie Marquez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ang ating mga kapatid. Siya po ay manglalakbay sa dagat, as seafarer. Amen. At siya po ay kadarating lang at ating siyang welcome. Kasamaan po natin siya dito at pinapasyalan tayo at isang mabuting bagay siya ating makasama sa mapapuring awit na ating pong ginagawa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating pong binaganda at binibigyan na pong pagkakataon sa aking mahal na sweetheart, ang ating beloved Sister Jennifer Ferrer, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ang ating pong beloved brother Mark De La Cruz. Amen. Beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Please prepare. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. I also give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor, beloved evangelist and Pastor Wilde Estrada Almeida, sa kanila pong mga minamahal na mga anak. Binabati ko rin po ang ating pong mga minamahal na mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo po amin po mga minamahal po ng mga kapatiran, sa mga baguhan po mga minamahal, magandang tanghali na po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Isa rin pong pagbati, mga minamahal, sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at sa kanila po nag-iisang anak na lalaki, ang ating pong beloved minister, Wilde James Almeida Jr. ng isang happy birthday Amen. po. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, ako man po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muli ay ako po ay makaharap po sa inyo upang aking pong ipahayag ang mga pagpapala po na pinagkaloob po ng mahal na Panginoong sa akin, sa aming pong pamilya, magmula po nang makakilala po kami sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, labis po ang kagalakan din po ng aking pong puso, mga minamahal, dahil katatapos ko nga lang po nag-celebrate ng aking pong 50th birthday po mga minamahal. Praise the kahapon. Lord, Kaya amen. purihin po talagang ating pong mahal na Panginoon sa kalakasan na pinagkakaloob po niya sa akin, at higit sa lahat po mga minamahal, ako po mga minamahal, sa kanyang kahabagan lang po talaga ay patuloy po na nagagamit po ng mahal na Panginoon sa kanya pong banal na ubasan. Praise the Lord po. Mga minamahal, ipatotoo ko lamang po sa inyo, lalo po sa mga baguhan, hindi pa po nakaririnig ng aking pong patotoo. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati din po ay katulad po ako ninyo na nakasukob po sa malaking relihiyon na ayaw pong bumitaw doon mga minamahal. Nung ako po ay nung makita ko po ang gawain na to, nakita ko po ang kaanyuan ng mga beloved sisters po mga minamahal, na mahahaba ang buhok, mahahaba ang palda,
talagang sa unang tingin ko pa lamang po, sabi ko po sa sarili ko, hindi ko kakayanin ito, ayoko dito. Subalit po mga minamahal, kung tayo po ay pinili ng mahal na Panginoon, talagang hindi po tayo makahihindi sa Kanya pong pagtawag. That's right. Alam niyo po mga minamahal, sa akin pong patuloy at patuloy na pagdalo, dahil nga po mga minamahal, ang una po nakakilala po sa amin, dito po sa kongregasyon na to, ang aking pong beloved sweetheart, siya po yung unang nagdala po sa akin. Sa madalas na dinadala po niya ako ng dinadala, natututunan ko na rin naman po mga minamahal na magustuhan sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, hanggang sa kami nga po mga minamahal ay patuloy na dumalo, patuloy, sige lang po ng sige mga minamahal, katulad po ng ginagawa po niyo po ngayon, na sa umpisa, meron po tayong mga doubts, hindi po ba mga minamahal, may mga pag-aalinlangan po tayo, subalit ang mahal na Panginoon po talaga ang magtatanim sa ating pong puso at isipan ng Kanya po mga banal na salita po mga minamahal, praise the Lord, na kung saan magpahanggang sa ngayon sa Kanya pong kahabagan ay patuloy po kami na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Mga minamahal, dati-rati din po, ang aking pong mahal na ina, ipatutuko rin naman po sila sa inyo. Sila rin po mga minamahal ay nakakilala na akin po namin po, na ganun din po sa akin dati na ayaw din po niya. Subalit, wala po siyang choice dati, dahil sa bahay po namin, lahat po kami uma-attend. Kaya mag-isa lang po nila lagi na iiwan sa bahay. Kaya walang choice, kundi sasama na rin lang siya. Yun po ang kapamaraanan ng mahal na Panginoon upang siya man po ay maglingkod po sa ating po mahal na Panginoon. Hanggang sa pagdalo rin po ng pagdalo mga minamahal, pinagpala na rin po siya. Meron po siya dating bukol po sa kanya pong likod. Ito po mga minamahal na bukol sa likod. Pareho po niya yung biyenan ko pong lalaki na may ganun din pong bukol. Ang aking pong mahal na ina, wala po siyang ibang ginawa, mga minamahal. Siya lang po ay dumadalo, nag-overnight po sila, nag-Wednesday service po sila, wala pong ininom po na gamot, mga minamahal. Yung akin naman pong minamahal na biyenan, ganun din po yung case po niya. Subalit sila, ilang beses, ipina-opera na po nila yun, pinatanggal na po nila kung ano-ano ang inilalagay nila ng mga dahon-dahon. Subalit balik ng balik. Yung akin pong mahal na ina, wala pong ginawa, nanampalataya lamang po, dumalo lang ng dumalo, nag-overnight lang po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pumutok po yung bukol po niya na yun sa Praise likod, the Lord. na wala po kaming ginastos po mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo rin po mga minamahal, dati-rati din po, kami po na aking beloved sweetheart ay hindi po kami magkaanak. Kami po ay, noong ikinasal, umabot po kami ng 3 years na mahigit mga minamahal na hindi, wala po kaming anak. Alam niyo po lahat, alam niyo po yung feeling ng ganon, yung wala ka po, kinasal na kayo, tapos ang tagal na walang anak, lahat na sila ang na-excite, yung mga kasabahay po namin, yung mga kaibigan namin, sila ang tanong ng tanong, nakaka-pressure, hindi po ba? Subalit kami, lagi lang po namin sinasabi na sa tamang pagkakataon ay ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil kami po ay nananampalataya na wala pong baog na Kristiyano. Subalit talagang ang mahal na Panginoon magkakaloob po sa atin sa tamang oras po mga minamahal. At dumating nga po sila mga minamahal, magkasunod pa po, babae at lalaki. What more can we ask for? Lagi nga po sinasabi, ganon kagrabe po magpuri, mag-bless ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako mga minamahal, dahil sa kanya pong kahabagan lang po talaga, kami po na aking beloved sweetheart, lagi po niya pinapatotoo. Mga minamahal na dati, may karamdaman din po siyang sakit sa puso. Pinagaling po yun ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Yun Lord. po ang reason, yun po yung cause kung bakit hindi po siya nakapag-abroad noon, mga minamahal. At kapamaraanan po ng mahal na Panginoon yun. Hindi po siya nakapag-abroad dahil hindi po nga po siya pumasa sa medical exam. Subalit, wala po kaming, hindi po siya nag-complain, mga minamahal. Patuloy po siyang dumalo. Hinanap po niya ang mahal na Panginoon hanggang sa nagpatuloy po siya mga minamahal, hanggang sa dati po mga minamahal, may utang pa po kami, wala po kami, yung bahay po namin mga minamahal sa Pangpang, kung sino nakakakilala sa amin dati, as in, mga minamahal, kubo po talaga, hindi po yung kubo na nabibili nyo ng mga 60,000 ngayon, 35,000, hindi po ganun na kubo, maganda na po yun. Yung kubo po namin ay talagang as in kubo, literal po mga minamahal, na kapag maaabot nyo po yung mga gilid-gilid kapag kakakain kami, yung amin pong banggera, yung ano ba yung banggera sa Tagalog? Yung lalagyan po ng mga lalagyan ng mga plato, ganon.
As in, kayang-kaya lang pong abutin po mga minamahal, hindi na namin kayang tumayo sa sobrang liit. Ang amin pong higaan, dahil kasama po namin ang aming pong mahal na ina, double deck po mga minamahal na papag po mga minamahal out of bamboo yung ginagawa po doon po sa aming lugar po mga minamahal. Ganun po yung buhay namin. Subalit po mga minamahal, nagpupurit at papasalamat kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sa amin pong patuloy na pagdalo, sa amin pong patuloy na sa kanyang kahabagan lamang po. Talagang pinagpala po kami ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang mahal na Panginoon. Hindi na po namin, hindi po kayang sukatin ng amin po mga puso, mga minamahal. Minsan naaalala po namin pag nag-usap kami na aking beloved sweetheart, mga minamahal, hindi po ito sa pagtataas ng amin pong sarili. Subalit pinapahayag ko po ito dahil totoo po mga minamahal. Minsan, pag nag-uusap kami, minsan nasasabi namin, grabe talaga magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maalala ko po dati po mga minamahal, pag uma-attend po kami ng gawain, ng overnight service po mga minamahal. Buntis po ako noon mga minamahal. Wala po kaming sasakyan. Meron po kaming 80cc na motor. Hindi ko po alam kung sino nagbigay sa akin, beloved sweetheart, hindi ko na po maalala. Binigyan po siya pinahiram po siya ng motor na 80cc po mga minamahal. Ang ginagawa po namin para po kami makadalo, dahil buntis po ako, malaki po ang tiyan ko, nilalagyan po namin, tapos kasama po namin ang nanay ko, nilalagyan po namin ng tablayon na mahaba sa likod para humaba po, para po may magkasya. Tapos maalala ko po mga minamahal, pag umaattend po kami, minsan wala pong ilaw yung sasakyan namin. Alam niyo po kung anong ginagawa namin? Halimbawa may jeep po sa likod, nauuna po kami dun sa jeep, nasa harapan po kami, para yung ilaw ng jeep, yun na po ang ilaw namin. Kaya talaga napakabuti na mahal na Panginoon. Ngayon po mga minamahal, pinagkalooban po kami ng mahal na po ng aming pong sarili. Praise the Lord, amen. Talaga mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, pag nakakakita ako ngayon ng mga sasakyan paggabi na walang ilaw, mga minamahal, lagi ko naaalala yung, kaya hindi ako nagagalit. Di ba minsan tayo bilang driver, maiisip natin, nakakainis naman, walang ilaw, bakit nasa daan? Ako po mga minamahal, sa kahabagan na po ng mahal na Panginoon, hindi pa ako naiinis dahil once in our lives ay naging ganun po kami dati mga Praise minamahal the Lord, na amen. nakikiilaw lang sa ilaw ng iba. Purihin pa ang mahal na Panginoon. Subalit ngayon, grabing pagpapala ang pinagkaloob sa amin ng ating pong mahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil ang aming po mga karamdaman, pinagaling po ng ating mahal na Panginoon. Nandyan po na ako po ay na-diagnose din dati mga minamahal na may sakit po ako sa aking kidney. Mga minamahal na alam ko po pag tumataas na po yung sodium content ng aking pong katawan mga minamahal, dahil feeling ko namamaga po ako mga minamahal. Pero ngayon sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, unti-unti gradual po niyang pinagaling po yun mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Ganon din po ang aking po mga minamahal na mga anak. Sa kanyang kahabagan lang po talaga. Lumaki po sila dito na po mga minamahal. Ipinanganak ko sila. Nandito na po sila lumaki. Kaya purihin po talaga ang ating pong mahal na Panginoon. Nagpupuri, papasalamat din po ako sa pagdadrive po namin aking beloved sweetheart. Siya sa Bulacan pa po mga minamahal. Nandyan po ang pag-iingat po ng ating pong mahal na Panginoon sa araw-araw po na pagbibiyahe po namin. At mga minamahal, isa pa pong aking ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, dati po, isa nga po akong guro, mga minamahal, sa Pangpang Elementary School, hanggang sa ako nga po ay na-promote sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. At ninais ko nga rin po, alam ko narinig na po ito ng iba, ninais rin po ko rin po mga minamahal na maging isang punong guro, maging isang principal. Kaya mga minamahal, nag-take po ako ng ng exam para po sa mga principal. Medyo mahirap po yung exam na yun, mga minamahal. Ngunit sa ating mahal na Panginoon, pag alam po niya ang desire ng ating puso, ipagkakaloob po niya. Di po ba mga minamahal? Praise the Lord po. Alam niyo po mga minamahal, out of 73 dito po sa San Carlos City mga minamahal, lahat yung mga kasama ko pong na nag-take, mga principals na po sila, head teachers pang tawag sa kanila dahil hindi pa nga wala pa po silang item. Ang tawag po sa kanila ay school head or head teacher po. Kasama ko po silang nag-exam, ilang taon na po silang nakaupo na principal. Subalit mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. Alam niyo po, ang ipinasa po ako ng
ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ang bonus pa po mga minamahal, mag-isa ko lamang po na nakapasa dito po sa San Carlos. At mga minamahal, Praise the Lord. nationwide, ang percentage na po yung nakapasa noon ay 2.2%. Isipin po natin, sa 100 na ng exam, 2 lang po ang nakapasa nung time na yun. Kaya isa po ako sa nandoon. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus talaga. Grabe pong magpala ang mahal na Panginoon, hindi po sa pagtataas sa sarili. Subalit, yung mga bagay na ganito mga minamahal, dapat po natin ipatutuo para ang lahat po ay ma-inspire po mga minamahal. At kayo po ay maniwala na talagang totoong Diyos ang ating pong pinaglilingkuran mga minamahal. Hindi tayo po nandirito para lang sa kung wala. Dahil minsan mga minamahal, may nagtatanong sa akin, sa amin, ano bang napapala nyo dyan? Andyan na kayo ng linggo, buong linggo. Andyan na kayo overnight, wala kayong galing sa trabaho, tapos walang tulog po. Literal mga minamahal, wala pong tulog. Tapos Wednesday na naman kailangan ay humahabol po sa kanya kahabagan po sa banal na gawain. Ano ang napapala nyo dyan? Napakarami ng napapala nating mga Kristiyano. Hindi po ba mga minamahal? Lahat ng mga pagpapalang nasabi ko po sa kanyang kahabagan, yung matiwasay at maayos na pamilya, yung tulog mga minamahal na hindi kayang bilhin, na nakatutulog tayo ng mahimbing, at higit sa lahat, ang buhay na walang hanggan na naghihintay sa atin kung tayo po ay Praise the Lord, patuloy na tapat na maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya po mga minamahal, para po sa ating po mga minamahal na mga baguhan, huwag po kayong magsawa. Sige lang po. Sa umpisa, akala lang po natin nakakapagod. Akala po, hindi pa po natin nakikita mga minamahal, siguro sa ngayon, subalit talagang ang mahal na Panginoon, definitely po, He will work in mysterious ways That's sa right. mga buhay po natin po mga minamahal. Dahil kami po, sa napakarami po natin dito, nasubukan na po namin. At mga minamahal, katulad nga po ng sinabi ng ating minamahal na testimony leader kanina, hindi po ba tayo nagtataka mga minamahal? Sa dinami-dami ng tao sa San Carlos, iilan lamang po tayo na nandito. Ibig sabihin po, iilan lamang tayo na pinili ng Diyos. Sa Malasiki po mga minamahal, sa sobrang dami ng tao sa Malasiki, sa Bayambang, lahat po ng mga lugar na yan, iilan lang po tayo na nandirito. Kaya grabe po tayong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Yung bagay na lamang Praise po na the yun, pag-isipan na lamang po natin mga minamahal. Kaya magpatuloy lang po ang bawat isa. Mga minamahal, tayo po ay nasa totoong gawain ng ating mahal na Panginoon at buhay po ang ating Diyos. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you. Sa ating mga sweetheart, sa mga kapatid at talagang tunay nga po mga minamahal, talagang isang bagay na dapat pagpasalamat. Tayo po ay magdiwang ng ating mga kaarawan na nasa piling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya ngayon mga minamahal, at muli ating minabot ang ating pagbati ng happy birthday sa ating mahal na pastor, Wilde Estrada Almeida. Mag-isa kanyang mahal na lang, ating beloved minister, Wilde James Almeida. At yan po mga minamahal ay nagagaling na pagbati sa bawat Kristiyano dito sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay dadako sa papuring awit ng ating mga minamahal na mga awit. Kung pa po lahat, ating pong muna welcome ang ating mga kapatid, ating beloved visitor, beloved sister May Binluan from Barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Welcome na welcome po. At kayo po ilubos sa pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Magpatuloy lamang po kayo mga minamahal at siguradong kung paano kami pinagpala at dinugo ng mga panalangin sa pandalayan nating minamahal na pastor, ay kayo rin po ipagpapalain ng ating Diyos. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Lahat ng handa magpuri sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo muna dito mayo at ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanyang papuring ialis sa ating mga Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Combined Singles and Youth Choir. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Praise the Lord. Amen.
Amen. Praise the Lord po sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir. Kami po ay taos-pusong nagpapaabot ng isang happy birthday sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa Amen. kanyang Praise the Lord. Praise the Lord. nag-iisang anak na lalaki na si beloved Minister Wildy James Almeida Jr. ng isang happy birthday. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord, you know why you take us through the valley so long, and you know why you take us through this bitter pain. But I am standing here, seeing all my fear. I know we'll be alright. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. You know why you take us through this valley so long, and you know why you take us through this bitter pain. Why you standing? But why I'm standing here, seeing all my fears, and I know we'll be alright. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Oh, I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna praise you. Oh, I'm Praise the still Lord, gonna praise the Lord. serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Sa loob ng napakaraming mga taon, ating nasaksihan ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Mula pa sa unang taon ng pangangaral ng mahal na pastor, hanggang sa pagpapalaganap ng banal na gawain sa bawat nasyon. Anumang unos, bagyo, mga pagsubok ang tumating, nananatiling matatag ang banal na gawain. Sapagkat sinabi ng mahal na Panginoon, sa ibabaw ng putong ito ay itatayo ang banal na iglesia. Takip ang mga tanda at mga himala. Sa bawat araw ng ating buhay, mula sa umaga hanggang sa pagdilim, kanyang patnubay at gabay ay nananatili pa rin. At kailanman, pangako niya, hindi niya tayo iiwan o pababayaan man. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, katapatan niya ay walang hanggan. Kaya naman, nararapat sa
maibuturan ng ating mga puso'y ihayag. Diyos, Ikaw ay papupurihan sa mga kabutihan mo sa aming buhay. Sa mga kamanghamanghang gawa, Ika'y patuloy na papupurihan. Sa pag-ibig mong walang hanggan, kailanman hindi magmamaliw. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We will worship, we will sing it, adoration to our Savior. We will worship, we will sing it, adoration to our Savior. We will worship, we will adoration to our Savior. We will worship, we will sing it, adoration to our Savior. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. Praise the Lord. Praise the I'm Lord. still Hallelujah. gonna Hallelujah. Hallelujah. praise my way through. Praise the Lord. Praise the Lord. 'Cause I'm Hallelujah. still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Still gonna praise you, and I'm still gonna serve you and love you. I'm still gonna love you and gonna praise you. I'm still gonna praise my way through. Still gonna serve you. Oh, I'm still gonna serve you. I gotta love you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm Hallelujah. still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. Praise the Lord. I'm Praise the still Lord. gonna Hallelujah. love you. I'm still gonna praise my way through. I'm still gonna serve you. I'm still gonna serve you. And I love you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Minsan ang pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ito na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ang ating pinakamamahal na Panginoon talagang hindi nagkakait ng mga mabubuting bagay. Hallelujah. Gaya ng pagdaman ng dakilang presensya, patunay lamang mga minamahal na tayo hindi iniiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsanan pa natin palakpakan na natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At minsanan pa minamahal, ako'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa
Hallelujah. At sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ako po bumabati po ng dobling paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-aalala sa turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa beloved children ng ating beloved pastors, hallelujah, sa kabung angka ng ating beloved pastor, Estrada Almeida. At ganoon din minamahal sa ating minamahal na manggagawa, hallelujah, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, Sister Bynes Nir. At ganoon din sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, at sa inyo minamahal, maging sa ating mga Facebook followers, mga YouTube, mga subscribers po, hallelujah. At isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din pa man minamahal ako po lubos na bumabati, hallelujah, sa ating beloved honorable pastor, Estrada Almeida. At ganoon din sa kanilang, sa ating beloved minister, James Almeida, ng isang happy birthday, hallelujah. Tunay mahal na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy nagdadagdag ang ating pinakamamahal na Panginoon ng masaganang pagpapala sa ating beloved honorable pastor, maging sa kanang mamahal sa buhay, hallelujah. Talagang grabe magpala ang ating Diyos, hallelujah. At ako po ay nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga patuloy na pagpapala na tinatamasa manamahal. At sa hindi na rin po pagtatagal manamahal, at akin na pong pinaghahanda rin po isa pong magbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating beloved brother Mark de la Cruz. Amen, praise the Lord. At maganda na rin po minamahal ang ating mga minamahal na kapatid na may special number po. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ako na higit ang magbati pagsamba pagdadakila sa ating pinakamamahalan po lamang. Hallelujah. Amen, praise the Lord. At ako ay bumabati ng pagalambati sa ating beloved pastor, Estrada Almeida, at sa ating beloved hindi natin makakalimutan ang aral turo nating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa kanyang beloved children, at sa ating beloved ordained preacher, Buboy Nir, at sa po nilang beloved anak, at sa ating beloved elders, at sa inyo po lahat mga minamahal. Magandang tanghali o hapon na po sa inyong lahat. Ako lang po rin napapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa binibigay niyang kalakasan na ipisikal ng pangatawan. Hanggang ipayag ko po ang kabutihan na ginawa na ng ating pinakamahal Jesus sa aking buhay. Nandiyan po ay namahal na sa murang edad. Hindi ko inasa na darating sa aking buhay na ako ay adapuan ng sakit na hindi kayang lutasin ng doktor po ay mahal. Nandiyan po ay mahal na nagsimula lang sa lagnat habang kinabukasan. Nandiyan po ay mahal na bigla po yung aking katawan. Hanggang sa wala na pong patuloy na hanggang sa ako dalhin po sa ospital. Agad pa naman ako inasikaso ng doktor mahal hanggang sa wala nang hindi ko na alam kung ano ini-injection sa aking katawan po mahal na klaseng gamot para ma-exam ng aking nararamdaman. Pero nandyan po ay mahal na wala na pong biglang aking bumagsak na talaga aking katawan sa patuloy na paggagamot po sa akin. Nandyan po ay mahal na yung doktor po ni mahal, sabi mo na sa aking mahal kong ina na ipakain na sa aking yung may masasarap po ni mahal dahil aking karamdaman, yan po grabe na po. Yung doktor, tinalingan na po ako ng 1 linggo. Pero nandyan po ni mahal ng aking mahal kong ina na bahala, natakot. Pero nandyan po ni mahal ng aking hindi po nagsawa aking mahal na kuya. Kayo po ay siniran po ng mga kabutihan ng ating pinakamalapay ng Jesus sa itong gawain ng ating pinakamalapay noon. Pero nandyan po ni mahal. Sabi po may nagsabi po sa aking mahal kong ina na ilabas po ako sa ospital dahil wala rin po akong kagalingan. Nandyan po agad po akong nilabas ng aking mahal kong ina. Kahit ganun po yung aking kalagayan.
na halos grabe po. Pero nandyan po yung mahal na inilabas pa rin po ako pagdating sa aming tahanan. Ang aking mahal kong kuya, nandyan po yung mahal na kayo po dinala po sa gawain po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan po yung mga ganito rin po, linggo. Pero nandyan ang pakikinig sa salita ng ating pinakamamahal na Jesus, pagpupuri. Nandyan po tinanggap po namin ang bautismo tubig sa ating pinakamamahal na Jesus, unang dalangin ating beloved pastor, at kabalik at mga gagawa. Yung aking sakit na diabetes po ni mahal, ang tali ng aking buhay, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ako yan ang pupuri na papasalamat sa ating pinakamahal na Jesus sa murang edad ngayon, 12 anyos. Talagang hindi kaya ng aking physical na pangatawan po ni mahal. Pero nandyan po ating pinakamahal na Jesus po ni mahal namin nakilala, pasaway na bata. Pero nandyan ang amin nakilala ko. Ating pinakamamahal pa Jesus, nagkaroon ng direksyon ng aking buhay. Nandyan po ni mahal, sa kabataan, gusto ko pong maranasan ang gawain sa sanlibutan. Pero nandyan po ni mahal, hindi ako lumabas sa ating naglamig. Alam pa ni mahal, hindi nagtagal. Ako pinalo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinalalahanan. Hindi pa naman ang aking karamdaman na diabetes pa naman. Ako po pinalalahanan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bumalik po yung aking karamdaman at ang tinamaan po sa akin ng aking tuhod minimal. Hindi po ako makalakad. Yan po grabing sabi niya sa akin, dalhin ako sa ospital. Pero sabi ko, hindi po ako nagpadala sa ospital. Nanampalataya ako sa ating pinakamahal na Jesus. May pagkukulang po ako. Kaya ang sabi ko, ang mahal na Panginoon lang magpapagaling sa akin. Yan ang sabi ko po sa akin, mahal kong ina. Nandyan po yung mahal na humingi po kami ng prayer request po dito sa pastoral. Agad din po akong pinuntahan. Ako kayo po pinanalangin ng ating mga manggagawa po ni mahal. Alam niyo, hanggang sa kaya nilihans, kinabukasan po ni mahal, pinagaling na rin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga biyayang binibigay niya sa amin. Yung pagmamahal talagang mga pagkakautang po ni mahal sa mga pagbayad sa mga ospital minimahal. Yung po nilutos nila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga pagpapalang sa aming pag-iingat. Magamat wala po kong may ayag na mga bisyo animal. Dahil bata pa lang po ako, nakakilala na po ako sa ating pinakamahal na Jesus. Yan po malaking pagpapala po sa akin na hindi ko naranasan magbisyo. Ako napapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus at dito na po nakapurihan pa sa salamat sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Mark de la Cruz. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabing karamdaman manamahal. Hallelujah. Siya mayroong diabetes manamahal. Alam naman po natin manamahal kung gaano kahirap ang may diabetes manamahal. Once na mayroon ka ng grabing karamdaman na yan, magkakaroon na ng komplikasyon manamahal. Talagang napakahirap. Lalo na po manamahal, diyan po nakikita yung mga minamahal, pinuputol-putol yung paa ng ilang beses ang putol sa karamdaman yan kapag malala na. Ngunit tignan nyo manamahal, hallelujah, maging sa ating mga Facebook followers manamahal, makita nyo manamahal, grabe, diabetes manamahal, ngunit ito pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi lamang yung manamahal, dahil sabi niya sa kanyang patutuo manamahal, nung siya po'y nagkamali, ibinalik uli ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ay isang patunay lamang na grabe ang pag-ibig ng ating Diyos sa atin. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo manatili doon sa mga bagay na gano'n. Kaya ang ating pinakamamahal na Panginoon ibibigay paalala lagi upang tayo patuloy at maglingkod at manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bilang sa paghahanda po ng ating beloved ating mga selected choirs para po sa ating para po sa kanilang special number. Minsan na po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y pupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako ay aawit sa Panginoon. Ako ay aawit sa Panginoon. Ako ay aawit sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mga minamahal, pwede rin mamupo ang ilan sa minamahal. At habang nag-perform po ng special number po ang ating beloved selected choirs. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Kami rin po Praise the ay Lord. nagpapaabot ng aming dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda family, sa akin pong mga kapwa manggagawa sa dakong ito, sa lahat ng mga kapatiran, mga baguhan, mga datihan. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Mga Lord. minamahal, bago po kami mag-alay ng papuring awit sa mahal na Panginoon, maaari po bang makita ko ang napakakaganda at napakagagwapong ngiti ng mga anak ng ating mahal na Panginoon? Hallelujah! Mga minamahal, wala pong dahilan na malungkot tayo dahil ngayon, sa Tuesday, ang araw ng kapanganakan ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. So dapat nakangiti tayo, mga minamahal. Masayang-masaya tayo, nagre-rejoice tayo. Hallelujah! Nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoon dahil kung hindi po dahil sa panalangin ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, walang gawain dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Kung hindi dahil sa panalangin ng mahal na pastor, lahat ng ating mga pagpapalang natatamasa hanggang sa mga oras na to. Hindi po tayo karapat-dapat, ngunit dahil minarapat tayo ng mahal na Panginoon through the leading prayers of our beloved pastor, lahat ng mga pagpapalang mayroon tayo magmula sa mga physical, sa mga material na pagpapala, mga bonus na lamang po, pinagpala tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kinakahabagan tayo. Alam niyo mga minamahal, kung iisipin natin sa mundo ngayon, pag umabot ka ng 50, 60 years old, grabing pagpapala na. Pero buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin sa ministeryong ito dahil magpasa hanggang sa oras ito, sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon. 88 years old, 89 years old na ang ating mahal na pastor. Praise Talagang the Lord. nandiyan ang Hallelujah, patuloy ng kalakasan, and we pray mga minamahal na hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon ay talagang makasama natin ang mahal na pastor. Kaya bilang pasasalamat naming mga selected choir members magmula ng Jesus Finest Generation Choir, mga youth choir, beloved instrumentalists, nais po naming alayan ng papuring awit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Our God saves. Our God saves. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Highest praises. Highest praises. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We give thanks. We give thanks. I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
praises. Highest praises. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We give thanks. We give thanks. I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, For saving me. Thank you, Lord. Thank you. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. You've been so good. You've been so good. I love you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, For saving me. thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, For saving me. thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for Saving me. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. No other name but the name of Jesus.
above the earth. His name is high above the heavens. His name is exalted far above the earth. Give glory and honor and praises to his name. No other name but the name of Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. No other name but the name of the Lord. No other name but the name Amen. Praise the of Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jesus. He's worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise. No other name but the name of Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, No hallelujah. other name but the name of the Lord. No other name but the name of Jesus. He's worthy of glory and worthy of Praise the Lord, honor praise the Lord, praise the and Lord. worthy of power and of praise. No other name but the name of Jesus. No other name but the name of the Lord. No other name but the name of Jesus. He's worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise. Ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choirs. Amen, praise the Lord. Tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Talagang di natin mababayaran mga bagay na ganyan na kapagandaan loob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay. Hallelujah. Amen, praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Ating pong tinatawagan ng ating beloved Sister Feli Ibanez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Rocky Munoz. Amen, praise the Lord. Minsan na po tayong pumalapak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Amen, po praise the lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling pagbati sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong mga beloved children, at sa ating pong mga elders, sa ating pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nir, kay Sister Vines. Ganun din po sa inyong mga kapatiran. Magandang hapon na po mga minamahal sa inyong lahat. At ako po'y nagpupuri at nagpapaabot ng pagbati sa ating minamahal na pastor sa kanila pong kaarawan, mga minamahal. At ganun din po ang ating beloved
Wildy James Almeida Jr. Ako po'y bumabati ng happy birthday po sa inyo sa araw na ito mga minamahal. At ako naman din po'y nagpupuri at nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon na ito mga minamahal na pinagkaloob po sa akin para ako po'y pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay mga minamahal dahil way back 2005. Ako po'y nakakilala po mga minamahal sa mahal na Panginoon na sa pamamagitan po ng aking kasambahay mga minamahal. Dahil po nung mga panahon na yon mga minamahal, talaga pong nandun po yung kahirapan ng aming buhay, kaguluhan ng aming buong pamilya mga minamahal. At ganun din mga minamahal na talagang hindi ko na po alam kung kanino pa po ako lalapit sapagkat ang iyong abang lingkod ay isang nabankrupt sa negosyo mga minamahal. At na hindi ko po akalain na magkakagano na magiging resulta mga minamahal ng aking pagre-resign sa aking trabaho mga minamahal dahil ang iyong abang lingkod ay graduate ng accountancy at nag-work mga minamahal, may skill, may pinag-aralan at may knowledge mga minamahal sa aking papasukan na negosyo mga minamahal. Ngunit wala pang 1 year mga minamahal, despite na talagang ikinonsult pa namin sa mga professionals, mga minamahal, yung feasibility studies namin. Ngunit alam nyo mga minamahal, talaga pong walang nagawa mga minamahal yung mga bagay na yan. Yung akin pong, ang aming kapital mga minamahal talagang na-bankrupt at hindi na po namin alam kung kanino pa po kami uutang mga minamahal. Dahil yung mga panahon na yan mga minamahal, pag hindi mo pa po kakilala ang mahal na Panginoong Jesus, ang tendency mga minamahal, mangungutang ka mga minamahal. Dahil ang iniisip ang inaasahan mo, tao mga minamahal. Ganon mga minamahal ang aming buhay noon. Uutang ako dito, ibabayad ko doon hanggang sa lumaki hanggang sa ako'y na-bankrupt mga minamahal. Ngunit nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ministeryong ito mga minamahal, nag-iba mga minamahal dahil ang formula na pinakilala sa atin ng mahal na Panginoon, ang sabi, nasa Malakias 3, magbigay ka, ikay bibigyan. Narinig ko yon mga minamahal na pinatutuo at akin pong inisip mga minamahal, talaga mga minamahal na maaaring yun nga po ang aking kulang na espiritual mga minamahal sapagkat lahat na po ng bagay ginawa na po namin mga minamahal. Akin pong sinunod yun mga minamahal mula sa pinakamaliit na natatanggap po namin mga minamahal sa malaki mga minamahal. Talagang ako po'y ginabayan at iginaid ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nabayaran namin yung mga pagkakautang namin at Praise yung the mga Lord. nawa Hallelujah, namin hallelujah. sasakyan mga minamahal. Dahil nabenta, kulang pa po yun mga minamahal sa pambayad. At pinalitan din po ito ng brand new car ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, Ganon hallelujah. magpalang ating Diyos na buhay dito sa ministeryong ito mga minamahal. Talagang siksik, liglig at umaapaw mga minamahal. Basta sumusunod po tayo mga minamahal sa Kanya, sa Kanyang ipinag-uutos. Tayo po'y gagamitin din mga minamahal sa Kanyang banal na ubasan. Yung mga baguhan mga minamahal, ang sasabihin nyo, imposible. Dahil ako nga po mga minamahal, narinig ko po yun. Paano mangyayari yun? Ngunit sinubukan ko nga po mga minamahal. Mula sa pagtitinda ng tawas dahil na-bankrupt mga po ako mga minamahal. Ang aming pwesto mga minamahal, 2x2 square meter lang sa may Malasiki branch, mga Malasiki. Wala pa po akong branch sa Dagupan, mga minamahal. Ngunit nung aking binantayan ang bahagi ng pagbibigay, ako'y sumunod, mga minamahal. Dumalo ng mga minamahal mula noon hanggang ngayon. Ako'y nagpatuloy, mga minamahal, at nagpagamit sa mga bagay niyan. Ako man din po talaga ngayon mga minamahal, 3 na po yung aming branch. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. At Hallelujah, patuloy po hallelujah. mga minamahal na pinagpapala ng mahal na Panginoon sa physical, mga minamahal, ang aking pong mga anak. Dati-rati po mga minamahal, may mga karamdamang asma yan mga minamahal. Dahil naka-insured nga po yung mga yan nung nagtatrabaho ang aking beloved husband sa multinational company noon. Ang sabi ko, walang problema dahil libre naman tayo sa gamot, sa hospital. Ngunit alam nyo mga minamahal, hindi po pinagaling mga minamahal yung aking mga anak. Talagang every week mga minamahal, nasa hospital kami. Awang-awa na po ako mga minamahal dahil nga po, maski libre ka sa hospital, libre ka sa gamot mga minamahal.
talagang maaawa ka, tuturukan yung anak mo ng swero, mga minamahal, tatadtarin yun, mga minamahal. Hanggang sa isang araw, na-realize ko, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ang tawag ko, o Diyos ko, tulungan mo ang aking anak, hindi pa nga po ako nakakilala sa mahal na Panginoon. Anong gagawin ko? Nag-umpisa na po ako, mga minamahal, nag-search, nagbasa ng Biblia, mga minamahal, hanggang nga po sa nakilala ko yung aking kasambahay at lagi niya sinasabi, sa aming ministeryo, sa Jesus Miracle Crusade, ang mga may mga sakit, may ketong pinagagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yung aking kapatid na may sakit sa puso, pinagaling at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Tunay nga, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, pag hindi pa po tayo nandun sa pagsubok, mga minamahal, na alam natin na may magagawa pa po tayo, mga minamahal, talaga pong gagawin ng isang tao, mga minamahal. Ngunit dito sa ministeryong ito, mga minamahal, tayo ay lumuhod, manalangin, mag-fasting, talagang magpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang tinutugon po 100% ang ating prayer ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil nga po, mga minamahal, naranasan po namin sa aming buhay yan, mga minamahal, sa mga baguhan po, mga minamahal. Talagang magpatuloy po tayo at talagang tunay nga po na ang Diyos dito ay buhay at totoo, mga minamahal. Right, amen. Praise the Lord. Yan, hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsasalamat, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Feli Ibanez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Imagine mo na mahal. Grabe, manamahal siya ay nabankrupt na manamahal sa kanyang mga negosyo manamahal. Halo, tunay na talagang napakahirap may pinag-aralan. Ngunit imagine, nabankrupt manamahal. Ngunit nung siya makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Actually, sa patotoo pa nga nila, manamahal, yung kanyang katulong manamahal, talagang medyo parang nainis dahil laging sinasabihan ng ating mahal na kapatid na dito tungkol sa gawain kung paano magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Nung siya nakadalo, nakita niya kung paano ang pagpapala ng Diyos, kanyang sinunod din, mahal. Lalo na kung kanyang natutunan at napagtanto ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Imagine, grabing pagpapala mahal, hallelujah. At actually, hindi lang 3 yata mahal. Ang alam ko, sabi nga, sa pagkakalam ko mahal, meron na rin pinamamahalaan na ating mahal na kapatid na isa sa malaking building dyan sa bayan ng Malasiki. Tunay na ang ating mahal na kapatid ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon ay walang kalugihan. Hallelujah. Puro ito'y saganang pagpapala. Hallelujah. Kaya sa ating mga sumusubaybay sa ating live streaming, huwag po kayo manatili na manood lamang dyan sa inyong mga tahanan, kundi kayo dumako dito sa banal na gawain upang inyong mapersonal, upang inyong makita talaga kung gaano magpalang ating pinakamamahal na Panginoon at kayo magpabautismo upang ma-experience nyo mga bagay na ganito at sa katiyakan ng mahal, patuloy kayong pagpapalain, maging inyong mga karamdaman, problema, bibigyan ng solusyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po sa aking na po binibigyan pong pagkakataon sa huli na po magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved brother Rocky Munoz. At sundan po sila ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapagod ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde A. Almeida. At ganon din po sa mga di malimutang pag-aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po ang buong beloved Almeida family sa ating beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoong Hesus na una kong pagdalo dito ay nakabaston po ako dahil ako po ay isang stroke.
pagkatapos ng gawain, ako po hindi nagdalawang isip na nagpabautismo sa tubig. Pangalawang dalo ko po dito ay hindi ko nadala ang aking baston at ako'y ginabayan Praise the ng Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At ako po nagpapasalamat sa Panginoong Hesus na sa laging paggabay sa akin na lagi akong malakas. Amen. Praise the Lord. Pag uwi ko ng bahay nung ako'y galing dito na nabautismuhan, napaka ganang aking pakiramdam, linis ng isip. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking unti-unting paggaling. Praise the Lord. Maraming po. Praise the Lord po. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Rocky Munoz. Actually, sa totoo namin na mahal, pinagpala po ang ating mahal na kapatid. First time pala po magpatotoo ang ating mahal na kapatid. Hallelujah. Imagine, talagang grabing pagpapala ng Diyos sa kanya manamahal. Nakita ko talaga grabe manamahal nagbabaston. Hirap na hirap lumakad yan manamahal. Pero tignan nyo manamahal ngayon. Grabe magpala ang Diyos. Naglalakad na siya ng walang baston. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay manamahal ang ating Diyos ay mahimalang Diyos. Hallelujah. Na talagang patuloy tayong pinagpapala manamahal. Hallelujah. Pansinin nyo maging sa ating mga minamahal na bisita ngayon manamahal. Kung gaano magpala ang Diyos na buhay dito manamahal, talagang hindi kayo malulugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mahal, tumanggap kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at kayo magpabautismo at kayo patuloy na maglingkod sa patuloy ng hallelujah paglilingkod. Talagang makikita nyo at masasabi nyo mismo sa inyong sarili, napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang beloved Jesus Finest Generation Choir, minamahal, tayo po tumayo, minamahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tayo makipagpuri sa makalangit na awitin ng ating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, mula din po sa bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, kami rin po ay taos-puso nagpapaabot ng pagbati sa ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, ganun din po sa kanilang nag-iisang anak na lalaki na ang ating pong beloved minister Wildy James Almeida Jr. ng isang happy birthday.
mindful of me, that you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing. Who am I that you are mindful of me, that you hear me when I call? Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Oh my, that you are mindful of me, that you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing. It's amazing. It's amazing. I am a friend of God. Hallelujah. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend. We love you, Lord. I am a friend of God. He called me friend. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have. I love you, Lord. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. We love you, Lord. Hallelujah, hallelujah. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. We love you, Lord. I am a friend of God.
Thank you so much, Lord! Praise the Lord, praise the Lord. Maling ka, malupay na! Isa rin pa mga minamahal ating awitan ng Diyos. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. We love you, Lord. I am a friend of God. Hallelujah. I am a friend of God. He called me friend. He called me friend. He called me friend. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord Jesus. Napakabait ang Diyos, mga minamahal. Hallelujah! Marapat lamang ipabot sa Kanya ang grabing pagpapasalamat. Ibigay ang grabing pagpapasalamat sa Diyos! Purihin ka, mahal na Panginoon. Alam po niyo, mga minamahal, madalas natin kalimutan ng Diyos. Madalas natin, mga minamahal, pinapaliwala ang pag-ibig ng Diyos. But still, God calling us His friend. Sa oras nito, mga minamahal, para sa ating mga minamahal kapatid, di pa nagadama ng banal na presensya. Para sa huling awitin, magsumamo tayo sa Diyos. Sagana ang Diyos magbigay ng pagpapala. Hindi niya tayo pinapabaya. Sabi ng Biblia, ang sino mang lumalapit sa akin, kailanman hindi ko itataboy. Every time we walk towards Him, kailanman ang Diyos unat kamay, tinatanggap tayo, mga minamahal. Tayo po natin dumalangin, dakilang Diyos, sa mambanal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapay ng Isus. Salamat. Salamat po! Hindi mo kami pinababayaan. Salamat sa iyong banal na presensya. Sabi mo, minamahal kapatid, sa oras na ito'y nanunupaypay, bigyan mo ng kagalakan ng kanilang puso. Alalahanin mo kami lahat, mga makasalanan, ngunit inibig mo. Pagpalain mo po kami sa pandalangin ng aming kilang member Banglista, Walde Estrada Almeida, ay pagmaminamal naman magagatong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. There when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near. And there's something now
that I want you to hear. I was there when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near. And there's something now that I want you to hear. You will always be a child in my eyes. Thank you so much, Lord. Hallelujah. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing up, I hope you realize you will always be a child in my eyes. I was there the first night that you prayed, and I heard all the promises you made. When you prayed before me, crying, Father, I have sinned, I picked you up. Hallelujah, hallelujah. You will always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. I love you, Lord. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child. Praise the Lord. You will always be a child in my eyes. You will always be a child in my. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. I live for Jesus day after day. God bless you, beloved one. I live for Jesus. Oh, come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus
is sweeter than the day before. Glory, hallelujah! We thank with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, thank you, thank you. Not enough for me to say. I know that I'm here to love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Maraming salamat sa ating malabay noon. Thank you so much, there is God. At tunay nga po, mami naman talagang napakabait ng Diyos. Amen. Amen. At tunay nga sa ating pong paglapit sa mahal na Panginoon at seriously and from the bottom of our hearts ay tinutugon ng mga Panginoon ang panalangin ng kanyang mga sa pandalangin ng ating Gilgal Member Baglista, Walde Estrada Almeida at sa ating po lahat ng mga manggagawa talagang nandyan mga minamahal. Tayo'y lubos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat sa kamay tulutan ng ating beloved and preacher, ako bumabati sa magandang umaga o hapon na sa ating pong maminaman ng mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang at minabalabang lista at beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook live streaming, magpatuloy po kayo mga minamahal at talagang kayo lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung malakas at gising na palakpak ng mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Dapat may pagbunyi yan ng mga anak ng Diyos. Nakita niyo mga minamahal, another year ay magse-celebrate ang ating mahal na pastor na kanilang kaarawan at ating beloved minister Will James Almeida. Grabing pagpapala yan ng mga anak ng Diyos. Panapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Wala man tayo doon sa Maynila sa oras na ito mga minamahal o sa Cavite. Kung hindi ko nagkakamali sa Medasmae, talagang nandoon ang mahal na Panginoon kanilang mga panarangin sa ating mga minamahal na papaabot. Kaya naman dahilan kung bakit grabe ang pagdaman ng banal na presensya ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida sa ating mga beloved workers at sa ating mga beloved elders. Good afternoon po. Maging sa ating napensyawan po na ating pong beloved preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mananak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Tayo po dadako mga minamahal sa maikling pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Ito po ay ating pong parating ipinapaalala at nire-remind ng bawat anak ng Diyos sapagkat ang numero unong medyo simptomas na talagang dapat nating iwasan ay kapag tayo na po ay nakakalimot doon sa mga pangako natin sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? At yan po mga minamahal. Sabi nga dito sa aklat ng Leviticus, ang kabanata 27, talatay 30 hanggang 33. Ito po'y pagpapaliwanag tungkol sa kahalagahan ng pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mahandog. Patunay lamang ito mga minamahal na ito po ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang lahat ng kasampung bahagi, sabi ng Biblia, ay ito po'y banal sa harapan. No one should touch that. Wag nating gagalawin yan sapagkat yan ay pag-aari natin malapay. Sabi dito, ang lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung ang sinuman ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idaragdag niya roon ang ikalimang bahagi niyon. At lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama.
ni huwag niyang papalitan. At kung sa anumang paraay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Dito po ating po makita gaano ang kahalagahan ng ikasampung bahagi. At ano ba itong ikasampung bahagi, mga minamahal? Sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ng dumarating sa atin ng mga pagpapala, ang bawat ikasampung bahagi diyan at ang kanyang mga handog. Ibig sabihin, the share na sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ay ito po ay magiging banal. Hindi natin dapat ginagalaw, hindi natin dapat ito pinakikialaman, sapagkat alam natin, sabi ng Ecclesiastes, mga minamahal, lahat ng kayamanan meron tayo, lahat ng pagpapala meron tayo, yan po ay galing sa mahal na Panginoon. Amen? Lahat magsabing amen. Ibig sabihin, mga minamahal, ang ikasampung bahagi at handog, yan po, mga minamahal, ay hindi natin dapat gagalawin. Amen? Kung may mga nagtatanong, mga minamahal, yung bang itong aking kinuha ay aking pampuhunan? Amen? Inutang ko nga ito sa bangko di ba? So ibig sabihin, sometimes tayo umuutang para sa pampuhunan. Pero klarado ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, maging sa binhi ng lupain, ang ikasampung bahagi ay para sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi diyan, maging sa binhi ng lupain, unang bunga. Ibig sabihin, nung kinita niyan, yung binhi at nung kinita niyan, ang sabi ng Biblia ay mayroong ikasampung bahagi ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya po, mga minamahal, tayo po ay nire-remind na tapag tayo po, mga minamahal, ay bago nating galawin yung ating mga ikasampung bahagi, ay mag-isip-isip muna tayo. Amen? Sapagkat pag sinabi nating banal, ay doon po tayo napapahamak kapag we are not worthy touching it. Hindi po pwedeng tayo gagalawin natin na hindi tayo karapat-dapat, we were not given the task or ordained to become or to manage those ikasampung bahagi na yan. Yung kanyang mga inatasan lamang ang mayroong karapatang gagalaw niyan. Mga pastor, beloved ordained preacher, lahat ng kanyang mga anak, mga minamahal. Ibig sabihin, nandoon dapat ang blessing, basbas, upang sila po'y pangasiwaan nila itong tinatawag nating ikasampung bahagi at mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sapagkat ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, sabi ng Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi. Yan nyo bakit hindi sinabing kunin niya lahat? Bakit ang sinabi sa talata, kunin lang ang kanyang bahagi? Sapagkat alam natin, mga minamahal, sinabi ng unang talata na ang kasampung bahagi tandog, iyan ay sa mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Clear po yan. Ibig sabihin, hindi yan utos ni Brother Joven, hindi yan utos ng ating mahal na pastor, hindi yan utos ng ating beloved ordained preacher. Yan po ay utos ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya po, sa bawat pagpapalang dumating sa iyo, amen, ang sabi ng Biblia, kasampung bahagi tandog, itabi mo kagad yan. Sapagkat alam natin, mga minamahal, na ang ikasampung bahagi na yan at handog, yan po ay talagang dadalhin natin yan sa mahal na Panginoon. Ano ba yung ikasampung bahagi? Tithes. Of all the blessings na mayroon tayo, ang sinasabi ng Biblia, ang tithes or 10% ng bawat pagpapala natin natanggap, ito po'y banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Yun ang ating kasampung bahagi. Pero mayroon tayong tinatawag na handog. Sabi ng mahal na pastor, yung kasampung bahagi mo, tatapatan mo yung handog. So ito 10%, tapos itapat mo yung handog mo na 10%, all in all, yan yung tinatawag na 20%. Kaya nakakarinig tayo ng mga Kristiyano na nagbibigay 20% ang aking binibigay. Bakit? Ikasampung bahagi at handog. Ang sabi ng aklat ng Malakias, para sa kapanan ng ating pumaminaman ng mga bisita, ay, ikasampung bahagi lang narinig ko Wala namang tithes Ay, wala namang handog wala namang yung tinatawag nating offering Bakit sinasabi mo, Brother Joven, ikasampung bahagi at handog?
O, dito mga minamahal, Malakias, Kabanata ay 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. O, hindi sumusunod ang mga anak ng Diyos. Amen? Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yun yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon ba'y ninanakawan ninyo ako? Ngunit yun yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So, ibig sabihin, magkasama talaga yung kasampung bahagi at handog. Hindi po pwedeng kasampung bahagi lang, walang handog. Hindi pwedeng handog lang, walang kasampung bahagi. Sapagkat magkasama parati niyan. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. So, yung kasampung bahagi is 10%. Yung handog mo is another 10%. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20%. Pero nakita niyo yung mga nagpapatotoo? Ang sabi nila, yung aking kasampung bahagi o 10% ko, pero yung handog ko, hindi lang ako nananatili sa 10%. Ginagawa kong 20%, ginagawa kong 30%, ginagawa kong 50%. Sapagkat handog yan, offering. Amen. Meaning to say, ginagagaling sa iyong puso dahil pagmamahal mo yan sa mahal ng Panginoon. Pero yung tinatawag nating tithes, yan yung fix. 10% parati yan. Amen? So kapag may 10% ka na tithes, plus ginawa mong 20% ang iyong handog, so 20 plus 10 that is 30% ang dinadala mo sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ano ba yung 20%? Brother, napakadali nun. Ang gawin lang natin, kapag tayo po'y may tatanggap na pagpapala, i-multiply lang natin siya ng 0.2. Kasi percentage yun, mga minamahal. Decimal yun. Pag multiply tayo, kukunin natin yung 20% ng amount. Ito say, kapag 1,000 ang pagpapala natanggap mo, naglaba ka for example, o nagtrabaho ka, ang kinita mo ay 1,000. Yung sa 1,000 na yan, ibukod mo na kaagad ang iyong kasampung bagay at handog. So kung yan ay 20%, 10%, another 10% sa aking handog, so times 0.2. So 1,000 times 0.2, dyan sa calculator na yan, o yung sa inyong mga cellphone, 1,000 times 0.2, and lalabas dyan ay 200. Amen? Yan, pinaka-minimum yan. Ang sinasabi ng Biblia, pag natanggap mo yan, ibukod mo na kaagad. Pagdating ng banal na gawain, Miyerkules, dalhin mo yan. Dalhin mo yung kasampung bagay na yan. Sapagkat ang sabi ng talatang 10, sabi diyan, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Sino may sabi noon? Hindi si Brother Joben. Ang sabi noon, may sabi noon, walang iba kundi ang Diyos na ating sinasamba na nagpapala sa atin mula kanina pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong gagawin sa ating kasampung bahagi? At handog natin mga minamahal. Ang sabi, dalhin. Amen. Hindi sinabing ipadala. Amen? Okay lang siguro sa mga taga-ibang bansa na walang gawain, okay lang. Maintindihan niya naman na Panginoon. Pero kapag mayroong banal na gawain, amen, dadalin mo yan at ikaw ay makikigawain. Sapagkat ang mas mahalaga sa mga Panginoon ay hindi yung pera na dala mo, kundi yung kaluluwang matapat. Amen. Amen. Inuulit ko sa inyo mga minamahal, ang mas mahalaga sa Diyos ay yung kaluluwang matapat. Na sa takot mong galawin at magkasala sa Diyos, yung kunting maski na anong magkanong halaga yan, ikaw ay nagiging matapat ay para sa Diyos, to dadalhin ko yan. Amen? At sa pagsagawa ko ng mga araw, aking mga gawain, kapag tumanggap ako ng pagpapala, ay ito'y para sa Diyos. Ikasampung bagay tandog, 20% ko yan.
At yan ay buong galak mong dinadala sa banal na gawain, Miyerkules, Biyernes, at Linggo. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng Biblia, kapag dinala natin yan sa banal na gawain, ang sabi niya, subukin mo ako Try me. Subukin mo ako sa bagay na yan. Kundi ko bubuksan ang dungawan sa langit at ihuhulog sa iyo ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Yan ang dahilan kung bakit ang kanser gumagaling. Yan ang dahilan kung bakit ang leukemia, yung mababaliw na, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit bangkarote na ang ating mga kapatid sa kanilang mga banal na kanilang mga businesses. Pero pinalago uli ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit ang ilan bisikleta hindi makabili dati-rati. Pero ngayon may mga 4 wheels na, may mga sasakyan na. Dati-rati kubo lang ang kanilang bahay, pero ngayon naglalaki ang mga bahay ng kanilang mga naipatayo. Dati-rati walang silbi. Dati-rati iniiwasan, ayaw kausapin dahil masasabing black sheep sa pamilya. Pero ngayon, itinuturing na mayroong wisdom. Kapag may problema, tawagin niyo si kuya, tawagin niyo si ganito, brother ganito. Bakit? Kanilang gustong marinig ang paliwanag ng tunay na anak ng Diyos na pinagpala. Walang po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya po mga minamahal, ang sabi diyan, yan yung tinatawag na pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Dumaan ang pandemya, maraming namatay. More than 50,000 ang namatay na Pilipino. Pilipino lang pinag-uusapan yan, ha? Amen? Pero isa sa atin dito sa San Carlos City, yung ating mga anak ng Diyos, tayo ay pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Amen? Mula March 16, 2020 hanggang ngayon, hindi kailanman tumigil ang banal na gawain sa San Carlos City. Kaya nga, nakita nyo yung mga nagpapatotoo, hinaharang sila sa mga checkpoints. Sinasabihan sila, bakit kayo hindi tumitigil? Pandemic ngayon, manahimik kayo sa bahay ninyo. Sabi nila, kami pupuri sa Diyos, mag-overnight kami. Sinasabihan ng mga anak ng Diyos, ay tulog na ang Diyos nyo. Amen? Ang ilan minumura. Amen, napapahiya. Pero pinipilit abutin o makarating sa banal na gawain. Pagdating sa banal na gawain, ang tanging ginagawa lang, iniiyak ang sama ng loob. Mahal na Panginoon, nagsusumbong ang mga anak ng Diyos. Mahal na Panginoon, napahiya ako kanina. Grabe. Pero once na madama mo ang banal na presensya ng Diyos, pinagagalak ka muli ng mahal na Panginoon. Malagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Meron tayong mga kapatid na COVID-19. Kung makinamarinig yung mga patotoo. Amen? Tinamaan ng COVID-19. Pero maski na tinamaan, walang problema yon. Dahil mayroon tayong Diyos na nagpapagaling. Kaya nga gumaling ang ating mga kapatid. Bakit? Sapagkat ang matapat na Kristiyano, ang sabi dito sa talata ng Kawikaan, Kabanata 28, talata 20. Basahin ninyo itong talatang ito. Ito magbibigay sa inyo ng galak at sigla sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sabi niya, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Lahat ng matapat na anak ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating kasampung bahagi at ang ating mahandog at yung panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy, upang ito po ibasbasa ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hawakan na po natin yung ating kasampung bahagi at mahandog.